nyo ang aking party makeup look. So, simple lang siya and medyo matagal na akong hindi nakapag-vlog. So, ipapakita ko ngayon sa inyo kung paano ko siya ginagawa. And, bago ko siya gawin, nakapag-moisturizer na ako at toner, tapos nakapag-primer na rin ako. And, ang gagamitin kong foundation is Max Factor Pan Stick na shade niya is 13. Yan. So, ito ang aking gagamitin. Konti-konti lang kasi hindi siya full coverage pero baka kasi mag-cakey siya pag masyado akong madaming nilagay. So, gagamit na lang ako ng foundation brush. So, lagyan natin ng konti yung leeg para medyo pumantay siya. After that, gagamit ako ng NYX Stay Matte but Not Flat. Ito yung shade niya is MSF04. Kabibili ko lang neto, so I wanted to try this. So, pang ano siya, patong ko. Kasi, syempre, aalis tayo. So, kailangan yung gamit nating foundation is hindi agad humulas. So, itatry ko to naman. Matte siya. Next is, I'm going to use my Skin Food Eyebrow Pencil. Shade niya is dark brown. Nabili ko siya sa Trinoma. So, yan. Ganyan ko lang ginagawa yung eyebrows ko. And ayoko ng sobrang kapal. So, ganyan lang siya. At sobrang darkness sa video. Pero, yan. Light lang siya. And, lagi kong pinapatungan yung eyebrows ko ng, isa lang muna, eyebrow, ng Brow Cara. Pero, ang gamit ko lang is yung kay Chris na Everbilena na pencil then na may kasamang Brow Cara. Yan. Just to stay my eyebrows on fleek na hindi siya na-air. Ayan. So, I'm done with my eyebrows. So, now, I'm going to proceed. Siguro mag-aano lang ako ng konting powder sa face ko. I'm done with my powders. So, now, I'm going to use ito na lang muna. BYS na eyeshadow palette na nude 2. So, this one, asan yung mga brush? Gagamit ako dito ng shade, yung shade na VIP, this one. Maglalagay na lang muna siguro ako ng ano ba yun? Concealer. Kasi hindi ako bumibili ng eyeshadow primer. So, minsan gumagamit ako ng concealer. So, eto. Ang gamit kong concealer is
galing tong Japan. Pero in the shade of light beige. Ito na lang. Pang-alternative naman daw kasi yung concealer for eyeshadow primers. One is this. Yung brown shade kanina is i-apply ko na for my base. So, kapag pupa-party ako, hindi masyadong dark ang aking eyeshadow. Pero okay lang din naman. Siguro kasi ayoko lang ng sobrang bigat ng eyeshadow sa mukha ko. The next one. Okay, sige. Haluan ko na siya ng konting black. Hindi gamit na lang ako ng ganyan lang. MAC Prissy Princess na of course, since we-notch ko the last time na nag-unbox ako. And nagamit ko na rin siya actually kasi ang tagal kong hindi nakapag-vlog. And then gagamitin ko tong shade na to na parang silver. Ayan, this one, I'm going to use this para lang may kuminang-kinang sa aking eyes. Kasi mahilig ako mag-combine ng mga colors for my eyeshadow. So, gagamit ako niyan ngayon. Mahilig kasi ako sa magi-glitters na eyeshadow. So, every time na aalis ako, gusto ko makinang yung eyes ko. Yan. So, I'm done with my eyeshadow. Naglalagay ng eyeliner. So I'm going to use this Maybelline Hyper Sharp Eyeliner. Yan. Guys, ang hirap pantayin ng eyeliner ko. So, minsan hindi talaga nagpapantay. So, pag mamaya ginawa ko dito, pasensya nyo na if hindi pantay. Pero umaalis talaga akong hindi pantay. So, I'm done with this one. So, ito namang susunod. Yung mga powder sa mukha. So, magba-blush on ay na ako, oo. Pero ang gamit ko ngayon is Lip Tint by Angelica G. Ito. Own product ko siya, pero kalimutan ko yung pangalan. Pero ayan, Angelica G na Medusa yung shade. This one. Pang base ko lang naman siya. Magdadagdag na lang ako mamaya. Hirap niya talaga. So, ito na ang aking blush on na Medusa. So, ang gagamitin kong pang contour is this NYX Wonder Stick in the shade of Universal. In-order ko to sa Shopee nung nag-sale ang NYX Philippines. So, OMG, sobrang light niya.
para sa mukha ko. Blend gamit ang aking sponge na Real Techniques. So, try lang natin. Pag hindi, baka patungan ko na lang siya. Contour yung face ko, pero ulitan ko na lang ng powder contour. Gamit ako ng Essence Triple Chocolate for my contour. Dahil light nga masyado yung pang contour ko. Pero ito matagal na to sa akin. So, i-contour ko na din ang aking nose. Gagamit ako ng... So, ang gagamitin kong highlighter is ito lang, Essence. Lalagyan ko rin yung taas na part ng aking eyes. So, the next one na aking gagawin, kasi nakalimutan ko, is lalagyan ko ng brown eyeshadow, yung ilalim ng eyes ko para medyo bumuka siya. Hindi siya ganun. Yan. Tapos, medyo mag-e-extend ako ng highlight sa aking mata. Then, maglalagay ako ng blush on na powder blush. Ito na lang. Nagagamitin ko is this parang peach color at saka itong orange glittery type na blush on. So, now, kuha lang ako ng konting amount. Lagyan ng konti yung nose. Ganyan lang ako mag-makeup. I mean, ganyan lang ako mag-blush on. Tapos, dadagdagan ko ulit siya ng highlighter. Dahil hindi naman siya ganun ka-glittery sa aking mukha. So, lagyan natin siya ng konting highlight. Ano ba itong damit na to? Parang, lagi ako nahuhubaran. Yan. Lagyan ko pa ng highlighter. Gamit ko ulit is yung Essence, guys. Yan. Itong white shade na highlighter. Dadagdagan ko yung highlight sa aking nose. Yan. Tapos, after nyan, gagamit ako ng Catrice for my mascara. Pinaka gusto ko tong Catrice na mascara kasi ang ganda ng brush niya, guys. Ayan. Sobrang dali niya lang i-apply for my eyes. Pero nakalimutan ko mag-curlers. I'm sorry. Curler lang ako. So, ayan ang aking mata. So, ayan ang aking look. The last thing na aking ginagawa is lipstick. Ang lagi kong ginagamit is lick. So, ngayon, ang gagamitin ko naman siguro is itong Revlon na matte lipstick.
So, yan. Ito lang gamit kong lipstick. Ano ba? Yan. So, this is my party makeup look. So, every time na nag-makeup ako, ganito lang. Sobrang simple. And the last thing that I'm going to do is, ito, mag-spray ako ng facial spray. Ang gamit ko lang is Sakura facial spray. So, hi guys! So, sana nagustuhan niyo po ang aking party makeup look. And please subscribe to my channel. And sana po subaybayan niyo po yung mga susunod na videos ko. And like my page, Anj Allyson at Facebook po. Thank you so much guys! Love you! Some kind of magic, you came into my life.